Maipabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM Desus at ito ang Bantay Habagat Alive CLTV 36 Special Coverage. Pagbaha, hindi landslide na naitala sa bayan ng Arayat. Para sa karagdagang detalye, makakasama natin live sa telepono si Jeff Benzon, MDRM Officer ng Arayat. Sir, kumusta po ang sitwasyon ngayon sa bayan ng Arayat? Good afternoon, sir. Sa ngayon po, okay naman po yung sitwasyon dito sa bayan ng Arayat. Manageable naman po lahat. Sir Jeff, ano po yung mga lugar sa inyong bayan na sa ngayon ay nakakaranas pa din ng pagbaha? Ngayon po, meron na tayong mga 9 barangays na flooded po, pero hindi naman po ganun kataas. Ang pinakamataas po is 2 feet. Sa siyam na barangay po, pwede po ba nating sabihin ano-ano ang mga barangay na apektado pa rin ng baha sa inyong bayan, Sir Jeff? Okay, Barangay Plasang Luma po, 1 foot. Barangay San Mateo, 2 feet. Barangay Gemazan, Purok 6, 1 foot. Barangay Matamo, Barangay Poblacion Looban, Barangay San Agustin Norte, Barangay La Pastoro, Barangay Suklayin, and Barangay San Nicolas. Halos naman po yung mga pagbaha due to clogged drainage or mga barangays po na situated along Pampanga River. Pero wala pa naman pong major baha na affected po sa bayan ng Arayat. Sir Jeff, sa mga main thoroughfares natin at saka dito sa siyam na barangay na ito, may mga kalsada ba na hindi passable para sa mga maliliit na sasakyan? Sir, lahat naman po passable. Wala po tayong roads and bridges na hindi madaanan. Lahat po passable po. Sir Jeff, ngayon naman po, meron po ba tayong mga binuksan o aktibong evacuation centers? At kung meron po, ilan ang ating mga, kumbaga yung total na bilang dito sa ating mga evacuees? As of now, sir, wala pa po tayong mga evacuees. Pero nakaready po ang mga evacuation centers po natin dito sa munisipyo. Just in case na magka-evacuees po tayo. Hindi naman po ba sila kailangang mag-evacuate, Sir Jeff? O baka naman matigas ang ulo ng ating mga kabalen sa Arayat kaya naman hindi sila umilikas? Pero ito ba, ay kumbaga hindi naman ba kailangan umikas ang ating mga kabalen o talagang... Hindi pa po natin sila kailangan ilikas. At proactive naman po ang ating mga BIDREMCs. Naka-activate po sila, siyempre po sa pangunguna po ng ating mga punong barangay at sa direktiba na rin po ng ating Mayor, ang proactive na Mayor Jeff Luis. Yes, Sir Jeff, naka-alerto ba kayo o may nakataas ba na landslide warning sa Balen ng Arayat? Ngayon po naka-blue alert po tayo. Lahat po naka-duty. Operations po natin 24/7. Pero ngayon po, okay po, manageable pa po. From time to time, nakakausap po natin si Captain Froilan Soriano, ang kapitan ng Barangay San Membranio. Yes, Sir Jeff, pwede po ba nating linawin ano ba itong blue alert na ito para sa lahat po ng ating manonood? Blue alert po, lahat po nakahanda na, nakapreposisyon na po yung mga tauhan natin, yung mga gamit natin, naka-activate na po ang MDREMC. Okay, Sir Jeff, panguli na lang po, meron po ba tayong mensahe, paalala, at meron po ba tayong mga contact numbers o hotlines sa pwedeng kontakin ng ating mga Arayateños para kung sakali mangailangan sila ng tulong ay mabilis nilang mahanap ang inyong mga contact numbers? Okay po, sa mga kababayan po namin sa Arayat, sumunod po sa direktiba ng ating mga local officials sa mga barangay po natin, sa mga BDRRMCs natin. Nagpapatrolya naman po ang MDREMO, ang mga BFP, at mga kasamahan pa nating uniform personnel po. Bukas po ang ating opisina dito sa likod ng munisipyo. Maaari po silang tumawag sa ating hotline number natin. Sa number na 0998-869-3927, emergency hotline po natin sa MDRRMO. Maraming salamat, Sir Jeff Benzon, ang MDRM Officer ng Balen ng Arayat. Ulitin ko lang po, maraming salamat po, Sir Jeff. Ulitin ko lang ang contact number po na pwede niyong kontakin sa bayan ng Arayat kung sakali magkaroon po ng pangangailangan ng tulong ay 0998-869-3927. Samantala, sinuspinde ng DILG ang klase para sa lahat ng antas, pribado at publiko bukas araw ng Miyerkules, July 23. Sa Facebook post ng DILG Philippines, walang pasok sa mga probinsya ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, sa Abra, La Union,
Benguet, Pangasinan, Tarlac, Nueva Ecija, Zambales, Bulacan, Bataan, NCR, Laguna, Rizal, Batangas, Quezon, Marinduque, Camarines Sur, Albay, Catanduanes, Sorsogon, Masbate, Romblon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Palawan, Antique, Negros Occidental, Guimaras, Cavite at Pampanga. Wala ring pasok sa gobyerno pero na lamang sa mga frontline services habang nasa pamunuan ng mga pribadong kumpanyang pasya sa suspensyon ng trabaho. Samantala, naapektuhan ng maraming lugar sa Central Luzon ng maraming pag-ulan na dulot ng habagat na pinalakas ng dumaang bagyong Krising. Para sa pinakahuling situation report, makakasama natin si Raymond Garcia, ang Information Officer, RDRMC EOC. Magandang araw po, Sir Raymond. Yes, magandang araw po, Sir Jem, at sa lahat po ng mga tagapakinig at tagapanood ng ating programang CLTV 36. Sir Raymond, sa inyong talaan, ilang barangay po sa Central Luzon ang binaha? Sa latest po nating update based po sa mga pumasok na report, as of 5 p.m. today, nakapagtala po tayo ng a total of 45 municipalities and cities na lumubog, equal to 307 number of barangays sa buong Central Luzon po. Sir, meron po ba tayong ipinatubad na forced evacuation sa 45 municipalities at cities dito sa ating rehiyon? Actually po, isa po sa mandato ng ating mga LGUs na kapag sumasama po yung lagay ng panahon, ay nagsasagawa po sila ng preemptive and forced evacuation ng maiwasan po yung mga casualty sa kanilang mga lokalidad, sir. Nais po namin malaman, sir, ilan po ba ang latest total ng mga indelikas sa mga evacuation center? How about doon po sa mga nagpunta sa mga kamag-anak din po? Yes po. As of this point po, meron po tayong cumulative total number of families na nasa loob ng evacuation center, totaling to 4,818 families, and that would be equal to 14,256 individuals po. And currently, meron po tayong out of the 236 na nagbukas na evacuation centers, as of this time, meron pa po tayong bukas na mga evacuation centers totaling to 205 sa buong Central Luzon po. That would include the provinces of Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, and Zambales. Meron na po ba tayong impormasyon, sir, kung kailan po papauwiin itong mga evacuees? Ito po ba yung mangyayari ngayong gabi o bukas pa? So as of this time po, based po doon sa ating mga pakikipag-ugnayan sa ating mga kaibigan sa mga kanya-kanyang LGUs, particularly sa mga NDR-RMOs, so binabantayan pa rin po nila yung current weather system natin at as of now po, parang wala pa rin po silang balak na pauwiin yung mga tao sa loob ng evacuation centers, not unless gumanda po yung lagay ng ating panahon. Okay, Sir Raymond, base naman po sa inyong datos, ano po yung mga kalsada ang hindi pwedeng daanan hanggang sa ngayon? Base po sa tala natin, based po dun sa report na nakuha natin from the Department of Public Works and Highways, meron po tayong a total of 13 roads na impassable, both to light vehicles and to all types of vehicles. Particularly po dito sa lalawigan ng Bulacan, Pampanga, Tarlac, and Zambales po. Sir, maaari ba nating kumbaga sabihin ano ito mga 13 roads na ito na hindi passable sa light and moderate vehicles para alam po ng ating mga motorista ang mga hindi pwedeng daanan kung sila ay pauwi o meron man silang pupuntahan sa ngayon? Yes po, sir. Ito po ay based dito sa tala na binigay sa atin ng DPWH. Kasalukuyan pa rin po natin kinokulate yung mga pumapasok galing sa ibang local government units. So, base po sa binigay na listahan sa atin ng DPWH Region 3 sa lalawigan po ng Bulacan, yun po sa bayan po ng Balagtas, yung barangay Panginay,
doon sa bayan po ng Santa Maria at sa City of Malolos. Dito naman po sa Pampanga, sa bayan po ng Masantol, particularly doon sa Barangay Santa Lucia Anak. And then sa bayan po ng Minalin, yung Barangay Santa Catalina, San Francisco First, San Francisco Second, at sa bayan naman po ng Guagua, yung Barangay Siran. Sa parteng Tarlac naman po, doon sa may bandang Kamiling, yung Barangay Kakamilingan Sur at yung Barangay Sawat at Barangay Bilad. Sa parteng Sambales naman po, sa bayan ng Palawig, yung pong Barangay Bato. So yun po yung mga naitala natin ng mga impassable roads, both for light vehicles and for all types of vehicles po. Okay, Sir Raymond, sa datos po na inyong nakakala pa sa mga nakaraang oras, ano po ba ang mga probinsya dito sa Central Luzon ang lubhang naapektuhan ng habagat po? So base po dito sa ibinigay na report sa atin ng DSWD Region 3, based po dito sa affected population, halos lahat po ng mga probinsya dito sa Central Luzon, from Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, and Zambales, meron po tayong naitalang mga affected population. Sa tala po ng municipalities and cities, meron po tayong naitalang a total of 78 cities and municipalities with affected population, and then 601 barangays, and then that would also be equal to 288,185 families, or 977,295 individuals po. Ngayon po, Sir Raymond, meron na po bang mga na-report na nasaktan o nasawi sa ating rehiyon? Base po sa mga reports na nare-receive natin, wala pa naman po tayong naitalang any casualties dito po sa Central Luzon, sir. Yes, sir. Kasi nabanggit niyo po kanina, medyo marami na po tayong mga evacuation centers sa binuksan dito sa ating rehiyon. Ano naman po, gaano karami at magkano na ang mga naipamahaging food packs sa ating mga probinsya dito sa Central Luzon? Based po dito sa mga pumasok na report, yung mga cost of assistance po is already amounting to some 225,350.19 pesos po. Yun po ay galing sa mga pinamigay ng DSWD Region 3 at ng mga counterparts natin sa mga local government units. Ayan, sir, alam naman natin na sa mga ganitong panahon ng sektor ng agrikultura ang lubos na naapektuhan. Kumusta po ang sektor ng agrikultura sa ating rehiyon, sir? Meron na rin po tayong naitala doon sa sector po ng ating agriculture. Base po sa report ng ating Department of Agriculture. Sa rice po, meron po tayong total value na na-damage amounting to some 1,058,534 pesos. Sa corn naman po, wala pa rin po silang natatala sa high value crops po. So mostly po, yung ating mga palay ang higit na naapektuhan dito sa nararanasan nating weather system, sir. Okay, Sir Raymond, before we let you go, meron po ba tayong huling mensahe at paalala sa ating mga karehiyon ngayong oras na ito? Yes po, tulad nga po ng parating pinapaalala ng ating Regional Director, si Director Ramon D. Corpus, at ng ating mga principal sa Office of Civil Defense Central Office. So lagi po tayong sumunod sa ating mga lokal na opisyal sa mga paalala at sa mga utos na binibigay sa atin. At lagi po tayong tumutok sa mga himpilan na makapagbibigay sa atin ng mga babala ukol sa nangyayaring weather system sa ating rehiyon. Okay, maraming salamat, Sir Raymond Garcia, Information Officer, RDRMC EOC, dito po sa Central Luzon. Maraming salamat po, Sir Raymond. Mag-iingat po kayo. Samantala, kinansela ang 7 flights sa NAIA bunsod ng masamang panahon. 7 domestic at international flights ang hindi nakalipad mula sa Cebu Pacific Air canceled. Ang 5J744 mula Manila to Hanoi, 5J745 Hanoi to Manila, 5J747 biyahe patungong Hanoi mula papuntang Manila, 5J901 Manila papuntang Katiklan, 5J902 Katiklan papuntang Maynila, at sa Philippine Airlines naman hindi pinalipad ang PR593 Manila papuntang Hanoi, PR594
biyaheng Hanoi to Manila at 3 commercial and private flights naman ang na-divert. CEB 193, Kawayan papuntang Maynila, diverted to Clark. AirAsia APG 608, Bacolod to Manila, ito po ay na-divert sa Iloilo. MEDIC 5157, Mactan papuntang Maynila, isa pong private na biyahe papuntang na-return po sa Mactan. At ayan po, makikita niyo po sa inyong screens ang mga canceled private flights at commercial flights. So ngayon naman ay makakausap natin live mula sa bayan ng Santo Tomas ang ating reporter na si Ashley Punzalan. Ashley, kumusta ang sitwasyon ngayon sa Santo Tomas, Pampanga? Hello, magandang gabi. Magandang gabi, Pampanga. Magandang gabi, Central Luzon. Nandito tayo ngayon sa Santo Tomas. JM, kanina dumaan tayo sa major thoroughfare ng Santo Tomas at nakita nga natin na passable naman siya. Pagamat merong kaunting pagbaha sa iba't ibang portion, nakakadaan naman kahit anong uri ng sasakyang demotor. Gayon pa man, kahit na hindi masyadong baha sa major thoroughfare, ay apektado naman ang mga residente dahil ang matataas na pagbaha ay makikita sa mga inner barangays na meron silang pagbaha na halos 1 hanggang 2 talampakan. Jim. Ashley, kanina nanggaling ka sa bayan ng San Simon. Kanina ay dumaan ka sa MNR, dito tinatawag natin na MacArthur Highway. Ito ba, simula sa CDCP papuntang Santo Tomas, meron na bang kumbaga build up ng traffic dyan? Kasi nakita natin meron din pagtaas ng tubig dito sa may bandang San Simon papunta dito sa bayan ng Santo Tomas. Oo, kanina nga papunta tayo dito, JM, merong kakaunting traffic build-up dahil na nag-slow down ang mga sasakyan. Particular na doon mula sa may CDCP San Simon papuntang Santo Domingo. Dahil yung baha doon ay nasa isang 1 foot, JM. Ashley, for sure, ikaw yung kumbaga nakausap mo na yung mga ating kasama sa lokal na pamahalaan ng bayan ng Santo Tomas. Kumusta yung kanilang paghahanda dito sa ating mga nabisita mo ba yung mga evacuation centers? Kumusta ang mga evacuees natin sa bayan ng Santo Tomas? Dito sa Santo Tomas, merong isang main evacuation center sa San Vicente Government Center kung saan meron 32 families or 116 na individual ang kasalukuyang nasa evacuation center na iyon. Pero ayon nga kay NDRRM Officer Edwin Manalese, yung 7 barangay, yung ginagawang temporary shelters, yung covered court ng 7 barangay dito sa Santo Tomas. Kaya yung ibang mga residente, hindi na sila kailangan pong pumunta dun sa main evacuation center nga dahil pwede silang sumilong muna dun sa covered court sa mga barangay there. Natanong mo ba, Ashley, kung sila ba ay pwede nang pauwiin ngayong gabi o aabot pa sila, mag-overnight pa ba sila sa evacuation center na yan? Hindi pa sila makakauwi sa kanilang mga kabahayan, JM, dahil nga ang baha ay talagang pasok na sa mga kabahayan. At kanina nga nakita natin na nagbigay din na din ng tulong o relief packs si Mayor Sambo kasama si Congresswoman Ana Yor sa 5 barangay dito sa Santo Tomas, except sa Barangay Pau at saka sa Barangay Sapa. Ashley, inaasahan ba nila na tataas pa ang level ng tubig sa bayan ng Santo Tomas, lalo na patuloy ang pagdating ng ulan at itong ating binabantayan na low pressure area ay ganap ng isang bagyo, si Bagyong Dante? Ayon sa MDRMO nga, or MDRMMC, may posibilidad pang tumaas lalo na darating pa ang mga sunod-sunod na bagyo. Kaya naman, sabi nga kanina, nag-suspend na din sila ng
classes sa iba't ibang paaralan dito sa Santo Tomas hanggang Friday na para dahil nga meron pang paparating na bagyo. Ayan, Ashley, ano naman ang susunod na hakbang ng LGU upang matulungan pa yung mga wala pa sa evacuation centers, yung mga humingi pa ng tulong dahil pataas pa ang level ng tubig sa bayan ng Santo Tomas? Ayon nga din kanina sa NDRMC, as soon as magbaba daw ang level ng outfall ng water dun sa Pampanga River or sa mga kalapit na tubig dito, ay mag-activate na din yung pumping stations nila. May 3 silang permanenteng pumping stations, habang meron din sila na roving or na-adjust kung saan kinakailangan sipsipin yung tubig baha. JM. Nagpaplano ba ngayon na mag-ikot-ikot itong ating mga taga-LGU upang kahit papaano ay makapagbigay naman ng tulong dun sa mga hindi na makaalis ng kanilang bahay, dahil alam natin ang ating mga kabalen ay ayaw iwanan ng kanilang mga pamamahay dahil iniisip din nila ang mga kanilang kagamitan sa kanilang sarili-sariling bahay? Kagaya nga ng nasabi ko kanina, no, JM, nakapag-ikot-ikot na sila at wala pang nasabing plano kung hanggang ngayong gabi ay mag-iikot. Pero mananatili daw bukas itong munisipyo ng Santo Tomas at ang MDRMO para tumanggap ng anumang hinaing mula sa mga taga Santo Tomas. Yeah. How about yung tail dike naman, Ashley, sa bayan ng Santo Tomas? Kumusta yon? Ang tail dike naman, ayon kanina dun sa isang MDRMC officer, so far naman ay normal naman ang level at hindi pa naman ito umaabaw ayon dun sa Minalin MDRMO din na nakausap natin tungkol dito sa tail dike, JM. Ashley, may mga nakuha ka bang numero na pwedeng kontakin ng ating mga kabalen sa bayan ng Santo Tomas kung sakaling sila ay mangailangan ng tulong bukod doon sa mga Facebook page ng LGU? Maaari daw tawagan ang numerong 0917-505-9197. Ito yung hotline ng MDRMC dito sa Santo Tomas. Maaari din mag-message sa kanilang Facebook page, ang LDRMO Santo Tomas, Pampanga, kung meron silang emergency or nais nilang magpatulong, particular na dahil dito sa pagbaha dito sa kanilang bayan. Okay, maraming salamat, Ashley Punzalan, live mula sa bayan ng Santo Tomas. Mag-iingat ka, Ashley. Okay, ngayon ulitin lang po natin para po sa mga kabalen natin sa bayan ng Santo Tomas. Pwede nyo pong tawagan ng MDRMC hotline kung kailangan nyo po ng tulong. Ito po ay ang 0917-505-9197. Ayan, magbabalik po ang special coverage ng CLTV 36 dito po sa nangyayaring habagat ngayon po.
Nagbabalik ang hagupit ng habagat ang CLTV 36 special coverage. Makikita sa inyong TV screens ang mga bukas at lugar ng mga evacuation centers sa ilang lugar sa Pampanga. Sa San Luis Evacuation Center, MDRO San Luis, pwede pong kontakin ng 0935-049-1036. Sa may San Luis Evacuation Center, ang location po nito ay sa Santa Rita, San Luis. Dito naman po sa Mexico Evacuation Center, 0970-824-8622. Ang lokasyon po nito ay malapit sa BFP Mexico at likod ng munisipyo ng Mexico. Sa Apalit, Pampanga, sa may Tabuyok Covered Court, Lauli, San Vicente Covered Court. Ito po ay nasa Solipan Covered Court, San Juan Covered Court. Magpag-ugnayan lang po sa mga nasabing barangay. Sa bayan naman po ng Arayat, Pagcor Multipurpose Evacuation Center. Ang lokasyon po nito ay sa Barangay Plazang Luma sa Arayat, Pampanga. Sa bayan naman po ng Bacolor, Tinahero Covered Court at Tinahero Integrated School. Ang hotline po ay 0929-446-1940. Sa bayan naman po ng Candaba, Pagcor Multipurpose Evacuation Center. Ang lokasyon po nito sa may Pansol, Barangay Pasig. Ang hotline po ay 0915-110-6306. Sa Florida Blanca, Poblacion Covered Court. Sa may Poblacion, Florida Blanca, ang kanilang hotline ay 0962-126-6282. Sa bayan naman po ng Magalang, sa may San Nicolas Evacuation Center, ito po ay matatagpuan sa San Nicolas 2, Magalang, malapit po sa Magalang Police Station. Ang kanila pong MSWD hotline, 0961-012-5185. Samantala, nadagdagan ng mga pamilyang inilikas sa bayan ng Bacolor dahil sa habagat. Makakasama natin live ngayon si Mayor D. Mandato ng Bacolor, Pampanga para sa karagdagang detalye. Mayor, kumusta po ang bayan ng Bacolor at anong lugar po ang mga baha pa rin hanggang sa ngayon? Sa magandang gabi. Sa ngayon, JM, yung Tinahero, lumaki tubig at saka yung Kabetikan. Yung Tinahero, yung ating evacuation center, 8 inches lang tatamaan na yung ating covered court. Elevated na yon. So, ang instruction po natin, natin si Vice Mayor, rondong pa ngayon doon sa site, at sa Councilor Jude Dato sa area, kinakausap yung mga evacuees natin na lumipat sa ating mini-convention sa Bacolor Central para naman sila mas-take doon at paganda ang lugar. Yung nasa eskwelahan, nandito po sa eskwelahan, pero yung sa covered court po ng Tinahero, kinakausap po natin na lumipat dito sa ating convention. Mayor, linawin lang po namin, ito po bang paglipat sa mga ating mga evacuees mula Tinahero papuntang mini convention hall ng Balen, ay ito po ba ay forced o may option po sila na magstay dito sa ating unang evacuation center? Una, sabi ko po kay Vice Mayor, nandun sila sa area, talagang pwersahin ko Mayor, mukhang nagpuputol-putol po ang inyong linya. Pwede pong pakiulit, Mayor, ito po bang evacuation mula Tinahero papunta doon sa ikalawa nating evacuation center ay forced po ba? O pwedeng manatili ang ating evacuees sa unang evacuation center? Doon sa Tinahero Integrated School po, yung nandun magiging para po mas safe po doon. Babalikan po natin maya-maya si Mayor D. Mandato dahil nagkakaroon lang po ng signal issues dahil alam naman po natin na nag-iikot-ikot din po ang ating mga kasama sa LGU upang tignan ang sitwasyon hindi lang po sa bayan ng Bacolor kundi sa buong probinsya ng Pampanga. Samantala,
5 barangay sa bayan ng Apalit, Pampanga ang lubog sa baha matapos ang sunod-sunod na pag-ulan dulot ng habagat na ngayon ay ganap ng Bagyong Dante. Ayon kay Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer Cesar Carlos, umabot na sa 2 hanggang sa 4 na talampakan ng lalim ng baha sa barangay Paligi, Sampaloc, Colgante, San Vicente at Sulipan. Samantala, naitala ring may bahagyang pagbaha sa ilang bahagi ng barangay Kalantipe, Tabuyok, Kapalangan, San Juan at Sukad. Patuloy ang monitoring at koordinasyon ng MDRMO para tiyakin ang kaligtasan ng mga residente at mabilis na pagtungod sa mga apektadong lugar. Samantala, nakatutok ang pamahalaang panglungsod ng Angeles sa mga nasasakupan nitong barangay, maging sa Abacan River na pinakamalaking daluyang tubig sa syudad. Para sa karagdagang detalye, makakasama natin via phone patch si Jay Pelayo IV, ang City Information Officer ng Angeles City. Sir Jay, magandang araw po. Isang maulan at ligtas na oras sa iyo, JM, at sa ating mga taga-subaybay. Sir, kumusta ang sitwasyon ng ating mga kababayan o kabalen dito po sa siyudad ng Angeles? Kasalukuyan po, iniikot ngayon ni Mayor John Lasatin ang buong kahabaan ng Abacan River. Kasama po ang ating Angeles City Disaster Risk Reduction and Management Office at ang kanyang Chief of Staff, no? Iniikot nila ngayon ang buong kahabaan ng Abacan River at we are so blessed na nasa ano pa rin to, safe level. GM, no? Nasa 1.5 feet lamang ang taas ng tubig ngayon ng Abacan River. Sir, so kumbaga wala pa pong warning level dito po sa ating Abacan River, pero kumusta po yung mga nakatira dito sa paligid po ng Abacan River? Meron na po bang mga evacuees or mga active na evacuation center sa siyudad ng Angeles? JM, nakatutok rin yung ating ACDRRMO at sa latest report kanila, walang pamilyang na-evacuate, no? As of this time, walang preemptive evacuation, wala ring reported na casualties, no? So lahat ano pa naman, nasa maayos pa rin na kondisyon. Wala pa rin kasing na-report na mga na-damage na mga kabahayan o infrastructure dyan sa mga flood-prone areas. Although kanina sa may barangay Pulong Kaputod, doon sa Purok Sais, may isang puno doon, no, na bumagsak at na medyo na-damage yung isang bahay. Pero fortunately, wala naman pong nasaktan doon sa insidente. Sir Jay, nito nakaraang mga araw may naitalang baha sa ilang lugar sa lungsod. May instruction po ba si Mayor John Lazatin II hinggil rito? Ito po ba ay kumbaga magkakaroon ng pagpupulong muli ang LGU upang mabigyan ng pansin kung sakaling lumakas po ang buhos ng ulan sa mga susunod na oras po? Yes, opo. Tama po kayo dyan. As a matter of fact, kahit na suspendido po yung mga opisina sa lokal na pamahalaan, iniutos po ni Mayor John, sabi niya kailangan na mag-meet tayo para marami tayong matrabaho at maserbisyohan. Kaya nga, isa rin to sa mga tatalakayin natin among sa iba pang mga priorities ng lokal na pamahalaan. If ever, Sir Jay, sana wag naman magkaroon tayo ng magbukas tayo ng evacuation center. Nakahanda na rin po ba yung mga food packs, mga gamot at yung mga kailanganin ng mga evacuees natin? If ever lang na sana wag naman. Opo, actually bukas naman po yung ating mga evacuation centers. Wala lang po silang laman, no? Dahil hindi pa natin binibigyan ng green light para mag-evacuate yung ating mga kababayan. Huwag naman sana, no? Pero nakahanda po lahat, including yung in coordination po yan sa ating ACDRRMO at sa ating City Social Welfare and Development Office. Sir Jay, para naman po sa mga motorista na gustong malaman, lahat po ba ng mga kalsada sa siyudad ng Angeles, possible po ba?
o meron na po tayong kumbaga mga isinara na o talagang mataas ang level ng tubig sa mga daan na iyon? Opo, as of now po, passable lahat ng mga main thoroughfares po dito sa lungsod ng Angeles. Kasama na rin po, mabanggit ko rin yung mga lifelines and utilities natin katulad ng tubig at electricity, mga bridges po, all passable po, including yung mga road diversion, yung mga road dikes po along Abacan River. Sir Jay, 24 hours na po ba tayong magbabantay sa kaligtasan ng mga Angeleños? Yes po, tama po kayo. At activated naman po lagi ang ating command center. So malaking tulong po ngayon ang ating command center sa mga panahon gaya po nito. Sir Jay, ngayon naman po sa flood control, ano po ang mga hakbang natin para hindi po magpatuloy na tumaas ang level ng tubig sa siyudad ng Angeles? Ano po yan? Pakiulat po? Yes, Sir Jay, sa flood control, mga infrastructures po natin, ano pong ginagawa natin para hindi na po tuloy na tumaas ang level ng tubig sa siyudad ng Angeles? Hello, Sir Jay? Ano po? Sige po, pakiulat po. Medyo naputol po yung linya. Sir Jay, kumusta po ang mga flood control projects po natin, ng mga ginagawa natin para hindi na tumaas ang level ng tubig sa siyudad ng Angeles? Yes po, isa rin po yan sa mga actualing proyekto na gustong gawin ni Mayor John, kaya nga inactivate niya sa pamamagitan ng executive order yung task force Abacan. So kasama po sa dito yung sa maliban sa clearing operation, yung pong flood mitigation control at yung clearing po ng nasabing river po dito sa Abacan. Sige, Sir Jay, meron po ba tayong mga numero o hotlines sa pwedeng magpadala ng mensahe ang ating mga Angeleños na nangangailangan ng tulong if ever man na lumala ang sitwasyon sa mga susunod na oras? Meron po tayo dito po sa Angeles City Risk Reduction Disaster Risk Reduction and Management Office, 0917 851-9581 at yung ating naman pong Angeles City Police Office at 0907-742-8000. Kung gusto rin pong makipag-ugnayan sa ating City Social Welfare and Development Office, ang hotline po natin is 0966-350-7393. Okay. Maraming salamat po, Sir Jay Pelay IV, ang Information Officer ng Siyudad ng Angeles. Numerong pwede nyo kontakin mga Angeleños if ever na kailangan nyo po ng tulong, 0917-851-9581, 0907-742-8000, 0966-350-7393. Huwag po yung umalis, babalik po ang Bantay Habagat, ang special coverage po ng CLTV 36.
Nagbabalik ang hagupit ng habagat ang special coverage ng CLTV 36 News. Balikan po natin ang Balay ng Bacolor, si Mayor Dimandatu. Mayor, kanina po naputol ang ating pag-uusap tungkol sa evacuation ng ating o paglilipat sa mga evacuees mula dito sa Barangay Tinahero papuntang sa Mini Convention Center ng Balay ng Bacolor. Ito po ba, Mayor, ay forced o merong ibang option ng ating mga kabalen? We are doing it forced evacuation, para po pagkalumaki yung tubig, 8 inches na lang, sabi ka kapitan sa akin, aakit na yung tubig doon sa elevated ng covered court. So sabi ko nga, ilipat na. Kasalukuyan, nandiyan po si Vice Mayor Ron Duca at saka si Councilor Jude Datu para kausapin. At kasama yung ating mga MDRIMO officers, yung ating kapulisan at Bureau of Fire, para ilipat na po yung ating mga kababayan sa mini convention. Mayor, kahapon po ay nagkausap na tayo tungkol sa mga evacuees natin. Nadagdagan po ba ang ating mga evacuees dito sa Barangay Tinahero? Sa Tinahero po, lahat po nung nasa NHA, yung 500 housing units po, baha yun. So automatic po yun, evacuees lahat. Sa Talba, meron din tayong mga 42 families or 45 families na in-evacuate po. Then, yun po, na-evacuate, ma-reported po kasalukuyan na evacuees natin yung mga yon. How about, Mayor, dun po sa Barangay Kabetikan, yung mga evacuees po natin, kumusta sila? Sa ngayon, wala lang evacuation, pero flooded ang area ng Kabetikan, tumataas po yung tubig. Flooded po yung area ng Kabetikan. So wala pa pong evacuation doon, nasa pamamakay po nila. At yung affected families is 1,270 families ang affected po sa Kabetikan. How about sa Barangay Cabalansan, Mayor? Nakita po namin nag-iikot-ikot po kayo sa iba't ibang barangay sa inyong bayan. Kumusta po ang Barangay Cabalansan? Sa Cabalansan naman po, doon yung mga lumang areas lang, ang talagang malaking problema natin is Tinahero, low-lying na yan. Ang na tubigan dyan, sa Isidro, pero yun po, yung mga kukunting areas lang naman po yun. Yung natural na binabaha pag tagulan. Para man po sa ating mga motorista na dumadaan dito sa bayan ng Bacolor, Mayor, may mga daan bang hindi na passable dito sa ating balen o meron na ba tayong binuksan na ibang ruta para sa ating mga kababayan? Sa ngayon po, yung ating MacArthur Highway, passable, all types of peaks, yung mga main dito doon sa lakas ng ulan. Pero ngayon po, lahat po, kagabi naman po, passable yan. Tumaas na ng konti. But yun po, passable po, yung mga daan po natin. Mayor, kumusta naman po ang sektor ng agrikultura sa bayan ng Bacolor? Sa agrikultura po, yung mga nagre-report na yung ating mga farmers at mga kapitan, pero ipa-finalize pa po natin yan talagang ilan pa kasi po. Kasalukuyan pa pong binabaha at nag-uulan pa. So, naka-effectual po yung ating farmers sa ating bayan. Sige, Mayor, panghuli na lang po, ano po ang ating mensahe sa mga Bacoloreños at meron po ba silang mga contact numbers na pwedeng kontakin o pwedeng lumapit sa LGU upang sila ay mabigyan ng tulong? Ako, yung ating MDRIMO office po at saka yung ating social worker, bukas po yung ating opisina, nandun po yung office of the mayor, nandun po pa yung ating administrador, nasa office po, habang yung mga si vice mayor, mga council po nag-iikot kasama ng mga kapitan po natin. Ang bilin lang po natin, sana lagi po mag-ingat sa ganitong panahon po. Kaingatan po ang importante at laging handa. Makinig po sa mga leader natin, mga kapitan natin, ang ating MDRIMO, pag sinabi pong lumikas, lumikas na agad. Kaya po yung mga number po ng ating MSWDO. Maraming salamat, Mayor Dimand. Sorry. Go ahead po, Mayor. Yung number po ng ating MSWDO, 0917-557-9132. At yung ating M3O naman po, yung number po nila na makukontakt nila, lagi pong bukas yung ating mga number sa M3O, is 0917 714 0067. Okay. Maraming salamat po, Mayor Dimandatu, ang alkalde ng bayan ng Bacolor. Mag-iingat po kayo, Mayor. Maraming salamat din po at ingat po tayong lahat. Maraming salamat po. Ulitin ko lang po para sa mga mangangailangan po ng tulong o saklolo sa bayan ng Bacolor, ang mga numerong pwede niyo pong tawagan ay 0917-557-9132
o 0917-714-007. Samantala, nakatakdang ideklara sa ilalim ng state of calamity ang buong bayan ng Masantol, Pampanga dahil sa patuloy na pag-ulan at pagbaha sa lahat ng barangay nito. Sa panayam ng CLTV 36 News, sinabi ni Mayor Dan Ginto na nakahanda na ang opisyal na report simula pa kaninang umaga upang formal na may patupad ang deklarasyon. Ayon kay Ginto, layunin na hakbang na ito na mapabilis ang paghatid ng tulong sa mga residente sa pamamagitan ng paggamit ng kanilang calamity funds mula sa national at lokal na pamahalaan. Tinatayang nasa 3 million pesos ang kanilang nakareserbang pondo para sa ganitong sakuna. Prioridad ngayon ng LGU ang pagbibigay ng pangunahing pangangailangan tulad ng food packs at gatas para sa mga sanggol at pamilyang lubos na naapektuhan. Patuloy ang pagbabantay ng alkalde sa kalagayan ng kanilang bayan habang nagpapatuloy ang masamang panahon. Samantala, bumisita si Paulo G. Santos sa Florida Blanca upang alamin ang sitwasyon ng mga binahang lugar doon. Paulo G., magandang gabi. Magandang gabi, Kuya JM. Kinati na mo pinining kinati na ining albog ni Florida Blanca, Pampanga. At dito sa initial assessment, itong mga eksperto gaya ng DPWH at ng Pampanga Engineering Office, ang biglang pagbaha sa ilang barangay ng Florida Blanca ay resulta ng kombinasyon ng malalakas na pag-ulan, lalong-lalo na sa upstream ng Porac at ng kabundukan ng Florida Blanca. Mataas na volume ng tubig mula dyan sa upstream at kulang o nasira na flood control infrastructure. Ayon kay Engineer Noli Pangan, Kuyang JM, ng Pampanga Engineering Office, isa sa mga naging dahilan umano ay ang malakas na pagbuhos ng tubig mula sa tributaries gaya ng Porac at Gumain River. Magkaibang magkaibang river system ito, yung Porac at yung Gumain River. Bukod pa sa ulat ng nasirang dike na nagpalala sa sitwasyon. At paliwanag naman ni District Engineer Gregorio Odea ng Pampanga 2nd District Engineering Office ng DPWH, ang Porac River ay dumadaloy mula sa bayan ng Porac. Patawid yan ng poblasyon ng Florida Blanca. Habang yung Gumain River naman ay galing sa mountain area ng Porac na tumatahak yung tubig sa Barangay Palmayo, Apalit at San Pedro. Ang dalawang ilog na ito ay nagtatagpo naman, Kuyang JM, dyan sa area ng Barangay Santo Cristo, Lubao, Pampanga, sa pamamagitan ng Porac Gumain Diversion Channel na dumadaloy patungo naman dito sa binabantayan na Santa Cruz Bridge. Dahil sa malakas nga na agos mula sa bundok at pagsabay ng dalawang river system, nag-overflow itong Santol Creek na nagdulot ng flash flood. Babalikan po natin ang ating kasamang si Paulo G. Santos. Samantala, patuloy ang pagbabantay sa bayan ng Minaling, Pampanga na posibleng isinailalim sa state of calamity. Bunsod ng patuloy na pag-ulan na dala ni Bagyong Crising at Bagyong Dante. Ayon kay Engineer Maria Emilia Isip, ang head ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRMO, kasulukuyang nasa ilalim ng recommendation sa sangguniang bayan na nasabing deklarasyon habang binomonitor ang epekto ng mga pag-ulan at pagbaha. Sa kasalukuyan, binabantayan ng coastal areas ng Santa Catalina, San Francisco 1 at 2 at Barangay San Pedro 2 kung saan umabot na sa 2.5 feet ang baha na hindi na madaanan ng mga light vehicles. Sa ilang bahagi ng bayan, partikular sa Kabalenan, umaabot na rin hanggang sa 2 hanggang 2.5 na talampakan naman ang lalim ng tubig. Samantala, nagsimula na nitong Lunes, July 21 ang preemptive evacuation ng mga residente sa mga barangay hall habang may 2 pamilyang nananatili na sa permanent evacuation center ng bayan. Patuloy ang paghahanda ng LGU para sa mas matinding epekto ng masamang panahon.
Magbabalik po ang hagupit ng habagat, ang CLTV 36 special coverage.
Nagbabalik po ang hagupit ng habagat. Ayan mga kabalen, ang special coverage ng CLTV 36 News ngayong panahon ng habagat. Ngayon, babalikan po natin si Paulo G. Santos. Paulo, ipagpatuloy natin ang ating diskusyon kanina. Kumusta ang bayan ng Florida Blanca sa iyong pagbisita? Kuya JM, bumubuti na yung kalagayan ng ating mga kababayan dito sa Florida Blanca, Pampanga. At sa mga nagtatanong, ano ba nangyari? Flash flood po yung naramdaman nito pong mga kabayan kabarangay ho natin. Lalong-lalo na ho yung mga umuwi dito ho sa Barangay Maligaya at area ho ng San Jose at Barangay Fortuna. At kanina nga lamang, Kuya JM, ang binabanggit ni District Engineer Gregorio Odea ng Pampanga 2nd District Engineering Office o nitong DPWH, halos talampakan na lamang yung umaagos na tubig. At dito sa kanilang initial na assessment, talagang napakalaki daw ng volume ng tubig mula dito sa kabundukan ng Florida Blanca, Pampanga at gayon na rin sa Porac. At para higit na maintindihan ko yan, Jem, paliwanag lang natin sa ating mga listener kung ito ba ay hindi pangkaraniwan. Ang binabanggit nitong mga nagbabantay sa tributaries ng ilog mula dito sa Gumain River at Porac River, talaga na raw na nangyayari yung flash flood. Kapag malakas ang buhos ng ulan at gayon na rin yung volume ng tubig, talagang extreme kung ipaliwanag. Pero ang naging dahilan kung bakit napakalakas ng agos at ang bilis ng pag-akit ng tubig, dahil na rin dito sa area ng San Jose o itong boundary ng Fortuna at nitong San Jose na meron silang nakitang pagkakasira nitong earth dike ng Santol Creek. At itong binabanggit natin na Porac River, Kuyang JM, para sa pagkakaunawa nitong marami nating kababayan na nagtatanong bakit ganun na lang kalakas ang tubig. Ito po ay galing sa Porac River na mula sa agos ho ng tubig dyan, so sa upstream ng Porac, patungo sa poblasyon ng Florida Blanca, Pampanga. Kaya ganun na lang ho kalakas yung tubig, dahil hindi lang yung tubig na naipon sa naturang bayan, yung volume ng pag-agos ng tubig ay galing pa dito sa karatig na bayan na mula sa itaas. Kaya yung puwersa talagang tumama dito sa mga creek, kaya nasira ito. At dito naman sa binabanggit natin na Gumain River, mahalaga din na maintindihan ng ating mga listener o mga viewers. Ito naman ho yung sumasalo sa upstream ng Florida Blanca, Pampanga, yung mga kabundukan ng Florida. Na nung taluntunan minig ang Kapampangan, nung yung mismong agos naman nito, Kuyang JM, yung Gumain River, ang dadaanan naman yan area ng Palmayo, Apalit at San Pedro. At magkikita yung dalawang ilog, yung Gumain River at Porac River, o Porac Gumain River dito sa diversion channel nila na patungo ng Lubao, Pampanga o itong Santa Cruz Bridge. Dahil nga sa lakas ng agos mula sa bundok at pagsabay ng dalawang river system, nag-overflow yung Santol Creek at nagdulot ng flash flood sa barangay San Jose, Fortuna at Maligaya. At sa patuloy na isinasagawang assessment ngayon ng Pampanga District Engineering Office at gayon na rin ng DPWH, gusto daw nilang ma-assess yung ilang pang mga infrastruktura gaya ng flood control, kung gaano ito ka-epektibo, lalo na ngayon ang nakikita nila talagang napakaraming tubig ulan ang nanggaling sa kabundukan ng Florida at ng Porac. JM. Maraming salamat sa iyong report, Paulo G. Santos, na nasa Florida Blanca, Pampanga. Ang Candaba sa binabantayang lugar na dinaraanan ng Pampanga River. Kaninang umaga na itala na nasa critical level na ang tubig sa Candaba portion ng ilog. Para sa karagdagang detalye, makakasama natin si Galen Bungabon, MDRMO ng Candaba. Kumusta po, sir? Hi, good evening po. Kumusta po kayo dyan, Sir JM? Okay naman po, sir. Sir, kumusta po ang water level sa Candaba portion ng Pampanga River? Sa ngayon po, patuloy itong tumataas, pero
base po dun sa report po ng ating Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center, nasa halos 5.61 meters na po ang level po ng tubig natin sa bayan po ng Candaba. Sir, ilang barangay na po ang lubog ngayon sa inyong bayan? Sa ngayon po, as of 4 o'clock this afternoon, meron po tayong 18 barangay po ang submerged po sa tubig baha. May mga active evacuation centers sa po ba tayo? May mga inilikas sa bubang pamilya na naapektuhan po ng pagtaas ng level ng tubig sa inyong bayan? Sa ngayon po, meron po tayong open evacuation center pero wala pa po tayong mga evacuees na nagpupunta po. Pero naka-ready po kami, nakahanda po ang opisina ng NDRMO na kung meron po mga barangay na nagpapa-assist po na mag-evacuate, kami po ay handa naman po tumugon po sa kanilang pangailangan. Pero sa ngayon po, as of now, wala pa naman po, Sir JM. Sa ngayon, sir, nabanggit niya wala pa tayong mga evacuees at naghahanda na kayo if ever na magkaroon. Sana huwag naman po, no, sir? Sir, sa paghahanda nyo, naghahanda na rin ba kayo sa mga food packs, sa mga gamot, sa tubig na kakailanganan if ever na magkaroon ng mga evacuees sa bayan po ninyo? Yes po, Sir Jeb. Meron po kami mga nakahandang mga kits po para sa mga mag-evacuate po natin mga family po sa evacuation center. Sir, ang ating balita ngayon ay ganap ng bagyo, ang bagyong Dante. Mayroon po ba tayong forecast kung tataas pa po ba ang level ng tubig sa inyong bayan? Actually, Sir JM, ngayon po patuloy pa rin yung pagtaas po ng level po ng tubig baha. Dulot po nung epekto ng bagyong Krising at ng habagat nung nakaraang mga araw. And ngayon naman po dahil kakalabas lang po ng advisory ng Pag-asa patungkol naman po sa bagyong Dante is inaasahan na po namin na baka mas tumaas pa lalo yung level ng tubig dahil ang Pampanga River po is meron pong halos 16 na upstream river na contributaries po. So imagine po kung yung mga river po na yun maglalabas pa ng tubig sa Pampanga River at may ipon. Ang Candaba po kasi ang unang bayan ng Pampanga na sumasalo doon po sa tubig na nanggagaling po sa taas. Sir, if ever man po na ito nangyari na, tumaas na ang level ng tubig dito sa inyong bayan, ano po ang unang-unang gagawin ng inyong tanggapan? Kayo po ba ay mag-iikot-ikot? Magkakaroon na ba ng forced evacuation sa inyong balen? Yes po, that will be necessary na po na magkakaroon na po ng forced evacuation. Lahat po ng mga bahay na maapektuhan doon po sa pagtaas ng tubig. At patuloy po kami nagmo-monitor po 24/7 ngayon sa bahay po ng Candaba. Lalo na po sa barangay po na San Agustin na sila po kasi unang naapektuhan ng pagbaha at sila rin po barangay ang may pinakamalalim na level ng tubig as of now po. Sir, sinasabi niyo po ba na ito po ay magpapatuloy na 24 hours na po tayo magbabantay hanggang kinabukasan para masiguro ang kaligtasan ng ating mga kabalen? Yes po, ang tanggapan po ng NDRMO ay bukas po kasi naka-activate po ang ating Emergency Operation Center at naipag-ugnayan dito kami sa mga barangay. Kami po ay napag-utusan na po ng ating mahal na Mayor Rene Maglangke na i-monitor lahat po ng barangay, lalo na po yung mga nasa riverside. Sir, yung mga kalsada sa inyong bayan, meron na po bang mga hindi na kayang daanan ng mga motorista? Meron po tayong dalawang kalsada na hindi na po madadaanan sa ngayon po. Yung pong ating kalsada papunta, yung poblasyon po ng Candaba papunta po sa bayan ng San Miguel, isarado na po. At yung poblasyon ng Candaba papunta naman po doon sa Baliwag or Candaba Baliwag Road, doon sa Barangay Paligi is hindi na rin po madadaanan. Kung gusto po nilang dumaan from Candaba going to Baliwag, pwede po silang umikot or gamiting detour po yung bayan ng San Luis para makarating po sa Baliwag po. Okay sir, panguli na lamang po, ano po inyong mensahe at paalala at kung may contact numbers po na pwedeng kontakin ng ating mga kababayan dyan sa Candaba upang kung sakaling magkaroon ng pangangailangan ng tulong? Para sa mga kababayan po namin dito sa Candaba, kung kayo po ay nangangailangan ng agaran tulong or may gusto magpa-rescue or gusto ng or may emergency man po, no? Meron po tayong number or hotline na pwede niyo po tawagan. Ito po ay 0915-110-6306. So,
kami po ay agad nasasagot po sa numero na yon at para mabigyan po kayo ng assistance na kinakailangan po ninyo. Okay, maraming salamat Sir Galen Bungabo ng MDRM Officer ng Balen ng Candaba. Maraming salamat din po Sir JM. Samantala, isang bagong bagyo ang namuo sa may silangang bahagi ng Aurora. Sa inilabas na 24-hour weather forecast ng Pag-asa, kaninang alas 3 ng hapon huling namataan ang Tropical Depression Dante sa layong 1,120 km east of northern Luzon na may maximum sustained winds na 45 km per hour at pagbugso na aabot hanggang 55 km per hour. Kumikilos ito hilagang kanluran sa bilis na 20 km per hour. Samantala, ang isa pang low pressure area o LPA na binabantayan ay namataan sa 155 km east-southeast of Basco, Batanes. Southwest patuloy namang nakakaapekto ang hanging habagat sa malaking bahagi ng bansa. Ito po ay nakakaapekto sa Metro Manila, Bataan, Zambales, Cavite, Batangas, Laguna, Rizal, Occidental Mindoro, Benguet, Pangasinan, Tarlac, Pampanga at Bulacan. Sa mga lugar na ito ay makakaranas ng monsoon rains na may caused by southwest monsoon. Ito ay magkakaroon ng posibleng epekto sa pagbaha or landslide dahil sa moderate at heavy na may panakanakang pag-ulan. Dito naman po sa Ilocos Region, Nueva Ecija, Quezon, the rest of Mimaropa, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Antique, Iloilo, Guimaras at Negros Occidental makakaranas ng occasional rains na dala po ng southwest monsoon. Para naman po sa ibang bahagi ng ating bansa, makakaranas ng cloudy skies na may panakanakang pag-ulan at thunderstorms. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel, CLTV 36 Official, at ang aming website, www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang iyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page o tumawag at mag-text sa numerong 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Mag-iingat po tayong lahat. Maraming salamat po.